Hi guys, so ito ngayon yung mga na last grocery ko for this quinzena. So ang ginawa ko is kasi dalawang beses akong na-grocery. So ito lahat yung nabili ko. Hi! So ito lahat yung nabili ko. It's galing to lahat sa palengke. So eto, let's start here. Isang pack ng Marie biscuits, isang Milky Polvoron, dalawang Cloud9, yan, White Cloud9 at saka isang classic at saka itong Golden Coin Chocolate Candy para sa anak ko. Para kay Carl Hagrid yan. And also meron dito Golden Oats. So para sa akin to kasi wala na ako niyan. Tapos isang Mega Sardines, isang Youngstown Corned Beef, Argentina. So itong mga ano na to is may partner lang to na egg for breakfast and also sa meron ding dinner dito. So, yan. And also, meron akong dalawang half. So, 1 kilo of all-purpose flour. So, ayan, para sa gagawin ko mga pancake and sa lahat, iba pa. So, ayan. And also, the baking powder, calumet, and also crispy fry para sa next Wednesday na magpa-fried chicken kami. So, ayan. And also here, meron akong whole na paminta. So, bumili na talaga akong dalawa kasi ito para sa adobo and also ito, ground pepper. So, ayan. Kasi minsan yung anak ko nakakakain ng buong ganito. So, yan. Bumili na ako ng dalawa. And also, meron din akong dalawang sotanghon. So, ayan. And bumili din ako ng dito tayo, sa kamote. So, iba talaga guys, sa pag doon tayo bibili sa, sa market talaga. So, marami talaga akong nabibili. So, murang-mura lang to. 15 pesos ang kilo nito. So, isang 1 kilo plus. So, mga 18 pesos ang nabayad ko nito. Tapos, ito 5 pesos na kamatis. Medyo maliliit. So, konti lang yung binili ko kasi hindi ko naman siya masyadong talaga gagamitin. So, ito din. This is 14 pesos. Onion. And ito para sa breakfast namin ngayon. So, bumili ako. This is 20 pesos yung isang ganito ha. So, kung bibili ka ng tatlo, it's only 50 pesos. So, ayan. Ito yung breakfast namin ngayon. Kasi nga, 'di ba? It's Wednesday. It's day of rest. So, ayan. And also, 15 pieces of eggs. So, bumili na naman ako ng tray kasi nakalimutan ko namang dalhin. So, it is 3 pesos yung isang tray na ganito. So, hina-half nila yung isa. So, ayan. And also, meron ding tawag dito, sitaw at saka kalabasa. This is sitaw, 10 pesos ang isang ganito. And ito is also, 20 pesos. Medyo malaki-laki siya. So, ayan, kasi para to sa pinakbet, so meron na akong doon, talong sa refrigerator. So, kaya ito lang yung binili ko. And also, meron akong 5 pieces of apples. So, ayan. Medyo malalaki yung apples ngayon. So, eto din. So, eto yung pinakabongga. This is 15 pesos ang kilo. So, iba talaga sa market, guys, no? So, ayan. So, kung sa mall, kung bibilhin mo tong dalawa, aabot ito. Take note ha, ito yung lakatan. Ito yung lakatan na ewan ko kung anong tawag sa inyo, basta sa amin lakatan to. This is, ang nabayaran ko nito is only 31 pesos lang. Kung sa mall ko to binili, aabot to ng 100 plus. Oo, kasi lakatan to. Medyo mahal talaga yung lakatan. Pero dun kasi, straight kasi sa, straight sa mga, yung talaga, galing talaga sa, bukid. So, eto, walang mga to. This is organic talaga to. So, ayan. And also, meron akong malunggay kasi syempre, kailangan natin to. And dalawang
Dalawang ano nito, dalawang ganito. This is 10 pesos. And also, bumili din ako ng dried fish. This is 35 pesos. So, minsan pag magluluto kami nito, papartiran ko yung na ganito. Depende kung ano yung feel namin ngayong araw. So, ayan. Bumili din ako ng isda. Ewan ko kung nung pangalan ng isda na to, nakalimutan ko. This is 80 pesos ang kilo. So, pang fried and pang sinig, anong tawag doon? Basta maraming mga recipe na pwede natin gawin dyan. And also, eto, chicken. Iba't ibang parts ito. This is 100 pesos yung budget ko nito for this kasi meron akong chicken sa refrigerator. So, eto, mga ano na lang to guys, mga kulang na lang kasi meron pa akong mga extra doon. So, eto, bumili din ako ng liver para to sa pansit. Mga 20 pesos lang yung binili ko. So, ayan. So, ayan lang guys. Eto na yung last haul ko for this Quincena. So, ayun. So, kakarating ko lang. So, eto naman guys, ito yung mga non-food. Yung mga binili ko kanina sa mall. So, this is a coloring book na may sticker. Kasi, ayan, this is Mickey Mouse. Ito yung mga sticker niya guys. So, coloring book siya na may sticker. So, binili ko siya. This is only 12 pesos. Ayan. And also, ito din, coloring book din ito. Kailangan namin magkulay-kulay ngayon kasi, alam niyo na, 3 years old na si Hagrid. So, lahat ng mga coloring book niya is puno na ng pinagkulayan na niya lahat. So, kailangan niya ng bago. So, ito rin bumili ako. Actually, this is only 9.75 cents. And ito, bumili ako ng bond paper. This is 15 pesos. So, bumili ako ng ganito kasi para meron siyang mga susulatan. So, ayan. So, ito rin, bumili na ako sa Unicap ko ito nabili. This is 25 pesos. This is, yung tawag doon, para sampayan to guys. So, later ipapaano ko to sa asawa ko, kay Joel. So, ayan. Meron din akong, ito maliliit na binili ko na scotch tape. This is 425 kasi yung dispenser namin sa scotch tape wala ng laman. And also, ito, tinry ko to guys. Actually, wala akong tiwala dito. This is only 9.75 cents. So, wala akong tiwala talaga sa pencil na to, pero naisip ko lang na bilhin kasi it's very colorful. Colorful siya, tapos baka mas ma-encourage si Hagrid na magsulat-sulat, diba? So, tinry ko lang naman siya. So, I don't know kung anong resulta niyan. Eto, bumili din ako ng eraser. This is 14.25 cents. Kasama din dito yung whiteboard marker kasi yung whiteboard niya nawala yung hindi na yan nga nawala yung niya, yung pangsulat. So, eto, bumili ako ng whiteboard, tapos yan. Tapos, ito rin, Angry Bird na crayons. This is a 38.75 cents. So, ayan, this is 24 colors. Eto guys, yung price pala nito is 29.75 cents. Eto din guys, bumili ako ng yan. This is a lagayan ng bigas. So, ayan. So, may laman na siya. So, ito yung laman niya. Kasi itinago ng asawa ko yung bread na bili ko kanina. Kasi merong mga daga dito guys. So, ayan. So, yan, wala nang laman. So, kasama to sa dito sa binili kong tupper plastic na So, yan. So, yung price ito is only 134. Parang ganon yung price. Ayan. And also guys, pumili ako ng ganito. So, iniligay ko siya dyan sa, dito sa aming, ang tawag dito, kitchen.
So, sa hugasan. So, naisip ko lang na bilhin siya kasi yan. Nakita lang ako. Para lang naman may ano naman, may decoration lang dyan. At saka ito, bumili na ako ng hanger. Kasama din yan sa binili ko. So, pasensya na guys kung napakita ko siya na nagamit ko na. Kasi, talagang kinakailangan ko ng hanger kasi kaya, yan, ginamit ko na siya kagad. Tsaka ito guys, mga pahabol ko na lang to, no? This is Champion with fabric conditioner kasi hindi ko to na vlog nung last na binili ko to. So, nagtry lang ako ng Champion kasi mas mura siya. So, meron din ako na ano na mabango daw to. So, wala namang masama kung mag-try, diba? So, ayan, meron pa akong surf nung last na vlog ko. Tapos ito guys, bumili ako ng coffee. At kaya sa random na to, itong part na to. This is coffee, bumili ako ng Sanmig kasi requested kasi ito ng asawa ko yung Barako. So, nag-try ako ng ganito. So, let's see kung magkano siya, diba? Okay siya. Bumili din ako ng malaking toyo. So, yan, dato puti. Kasi talaga hindi ko to na vlog nung binili ko to. Tapos itong dishwashing liquid, ayan. This is 49 pesos, double pack. So ayan. Ito rin guys, curler. This is a 25 pesos. Bumili na ako kasi very curly ng hair ko talaga. So may times na gusto kong ano lang yung hair ko, ilugay lang. So ayan. Nagamit ko na ngayon iba. So, ayun lang guys. So, kung nakikita nyo, haggard yung face ko ngayon kasi alam nyo bang 4 a.m. pa, 3 a.m. gising na ako. So, yun lang guys. So, I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and see you in the next video. Bye!